Talagang inuhuli dyan? Anong inuhuli? Ay, palaka. Ganyan pala manghuli ng palaka ah. Anong pinapain nyo? Ano yan? Pati niya, tol. Oo, galing ah. Galing. Steve. Makakusa ng huli silang palaka. Lupit. Galing. Ganyan pala yung panghuli ng palaka. Para saan yung pangunguha ng palaka, ulamin? Anong gagawin nyo sa palaka? Adobo, panalo. Nakailang ka na, tol? Patingin naman. Ilan na yan, tol? 4. Konti pa lang yun, no? Lasang chicken yan, di ba? Lasang manok, no? Galing. Ulam na. Tol, patingin naman yung lalagyanan. Yun. Ayos, ayos. Plastic.